Hi, hello guys, good evening. Welcome to my channel, Pinabisayan Belgium. Kumain ng burger guys. Walang magluto, kaya nagtikawi na lang. Tapos, nung magtikawi ako, nakalimutan pa yung cheeseburger ko. Gusto kong kainin sa train. Tapos dinugnan ko yung bag ko, gusto kong kainin yung cheeseburger kasi atat na ako. Pagtingin ko, sabi ko bakit wala dito? Yung burgers na lang ng ano ko, ng fiancé ko. Tapos yun na lang yung fries kong kinain, tapos ito na inewan ko para dito. Kasi pag kinakain ko to sa train, baka magkalat ako. Kaya sabi ko hintayin ko na lang dito sa bahay. Yung cheeseburger sana, okay lang yon, hindi yung nagkakalat kasi maano lang yun eh. Ayun, grabe, nakalimutan nila, tinawagan ko puro busy yung ano nila, yung line nila. Marami yatang tumatawag, marami yatang nakakalimot. Hello guys, meron lang sana akong isa-shoutout dito guys kasi yung ganun ba dito sa channel, yung mga sikat na mga vloggers, hindi namamansin na mga peanut pa lang na mga vloggers. Kasi pag nag-live ka sa kanila ng misis, ina-idolize mo sila, parang ayaw nilang namamansin. Bakit ba? Tinuturn na ba nila yung notification nila? Hindi naman yun dapat o kaya hindi lang tayo pinapansin dahil sa dami-dami ng notification nilang binabasa. Para bang nakakapag galing din naman yan sila sa wala, di ba? Galing din naman sila sa zero. I mean, zero subscribers, di ba? Nag-i-struggle din sila. Meron kasi akong pina-follow na talagang sikat na sikat yan sila. Yung ano nila, yung style nila, ng vlog nila. Kain yung ano nila. Kasi yung parang kumakain sila, talagang lagatak yung kain nila. Tapos the way kain sila, hala, basta walang pakialam kung anong inaano nila, doon sila sumisikat. Mga Bisaya sila, mga Bisaya. Yung pina-follow ko siya, pero never siyang nag-subscribe sa akin. Inaano ko lang siya, I don't care na she don't subscribe me. Kasi gusto ko nga, the way na kumain sila, gusto ko nga tingnan. Kaya lang, para bang yung hindi nakakapansin. Hindi na sila nakakapansin. Parang nakakaano, di ba? Pero thank you talaga kaya Inday Lovejoy, kasi sa kanya nagumpisa. Kung hindi ako sa kanya nagmi-message, wala talaga. Dahil mahihain ako pag mahihain akong mag-alok. Akala ko kasi yung mga subscribers, yung talagang yung titingnan yung video mo, parang hindi ako malakas dito sa channel Mas very active ako sa Facebook ko. Hindi ako yung kumbaga sa hindi ako lapitin sa sa YouTube ko, sa YouTube channel ko. Hindi ako mas active talaga ako sa sa Facebook ko. Kaya sabi ko, bakit wala? Nag-isang buwan na, wala pa rin, zero pa rin talaga ako. Kaya sa naisip ko, may tinitingnan akong may sinusubscribe akong si Lovejoy. Nag-try akong sa kanya, mag-message. Ayun naman, ang haba pa naman ng message ko. Nag-reply agad siya, ang bata na to. Salamat Inday, tinulungan mo si lola mo. Sana someday magkita tayo in person. Pero sikat na sikat ka na siguro Inday. Pero sa akin Inday, okay lang yan Inday, kahit wala akong matatanggap na pera sa YouTube. Di ba? Ay hindi, yung Google pa lang magbabayad Kasi sa akin ito libangan lang to. Okay lang sa akin. Ay, matagal na itong yung channel ko, 2014 pa to. March lang ako nag-start.
Kasi nga sa divorce ko nga noon, 2013, parang wala pa akong gana. Maano pa yung utak ko noon. Kaya sabi ko sa kama, dahil marami talaga sana akong i-upload ng mga videos na yung sa mga namin, kung saan-saan kami, bakasyon. Ang ganda pa naman ng mga views. Hindi ko na inaano. Kasi kung mag-vlog ako sa sarili ko nagsasalita nakaharap, parang hindi pa ako sanay kasi nakatinga nga ako ako doon sa taas, so tinitingnan ko kung may mga butiki doon sa taas. Ganoon ako eh. Pero ngayon parang sinasanay ko na rin Gutom dahil kan sa trabaho. Tikawin na lang. Kaya why magluto. Maedagad. Pero ako pa man, ayun, ako pa maganda pa ko nakapoy na way. 8 hours ko karon. Iso ni magkudkud. Iso na magkudkud. Tapos. Nakalimutan ko na natin. Sa mga nagsusubscribe sa akin, maraming salamat po mga guys. Talagang tuwang-tuwa ako kasi at least naka 60 na rin ako. 61 na yata eh. Maraming salamat sa inyo guys. Sana pagpalain kayo. Hindi na masarap kasi na siya eh. Ang tawag nito yung hindi na mainit. Hindi rin naman talaga kami mahilig sa McDonald's eh. Hindi ko sa yung ewan ko ba bakit hindi kami mahilig. Pati yung anak ko hindi mahilig. Normally yung mga bata mahilig sa mga ganun marami mga estudyante. Yung anak ko hindi rin kasi siguro dahil hindi ako mahilig. Dinadala ko siya nung maliit pa siya doon sa McDonald's. Pero noon yung toys lang ang inaano niya pero hindi siya ganong kumakain. Tapos ako pag pumupunta ako doon nag-aano ako pero yung nag-order ako, hindi ko maubos-ubos. Ewan ko ba ba't hindi ko type yung McDonald's. Hindi namin. Pero sa iba ha, malakas kami. Mahilig kami ha. McDonald's, excuse me. Pero KFC, mahilig ako. Masarap. Okay guys, I wanna say bye-bye. Kasi baka mahaba na. Sana naman guys, tulungan nyo naman ako mag-subscribe kayo sa akin, Please naman, tulungan nyo si Bisaya. Si Lula nyo. Kasi, wala yata kasi ako lang yata ang matanda dito sa atin eh. Puro pa kasi kayo mga bata pa eh. Tiguang naman si Lola, mauna. Nga, dili siya lapitunon sa kanang kuan sa YouTube. Pero ngadto mo sa akong sa akong Facebook. Mas active ako dito. Tapos meron din akong admin ako ng group Bisaya man kami. Kung gusto niyo guys i-add niyo yung group ko. So kaya i-add niyo ako sa sa Facebook ko. Si Ina Santianes. Tingnan niyo guys para ma-follow niyo ako. Makikita niyo doon. Okay?
Bye-bye! Good night! See you, alligator! See you next time!